Ay, kung susto. Kung susto. Itong man lugar ng tilalalaingan. What's up guys? Masantos ya kabosan na si kayo namin. Atan wajak labat abong ya manre-relax. Tan apansin ko may sapatos ko ta gapoy panharabas ko lanti. Pansin ko may sapatos ko ya panharabas. Ay medyo limang la. Medyo lima lay swelas to. Ang gapoy panharabas ko natan. Ay amo laba so napanharabas kon sapatos. Medyo lumang la. Ang gapole arom nya napanharabas kon sapatos. Kundi ay labat. So i-try ko ya ipapigar ni madbaloy. Tawala yung baga di man niya manag-apigar ya sapatos at bali iparay tayo. Ayan, no, ayan. Ayan, natin limang ala. Ayan, sapatos, I think 2000, nalilingo 2009 model ni Rara yung sapatos. Kobe. Ayan, may babagitan Kobe para pang-basketball. Agustuhan ko malaba yan sapatos ta medyo di mo madumay kulor to. So sigaw tayo natin guys, iparay tayo di mabaloy. Sasalin tayo iparay no arami dumadaya dyan sa ragda. Limang ala. So salin tayo iparay. Guys, nandito na tayo sa bayan ng Lingayen para maghanap ng manday yung sapatos ko. Ito kaya. Dahon mo na yan. Manday yung sapatos. Sarap to, i-video ta kalabat. I-video kalabat ka. Yan, ikarga ko vlog ko. Ikarga ko vlog. No problem. Sir, malinaw ang tigo sa usarang kumasaya. Ito yung saryo, boss. Taga. Ang taga. Sige, sirin. 280 ko no. 280 ka malo yan. Tagaling kayo. Kaya yung malalago sito. Pagkan yung rungan niya, may rungan pa dyan. Kaya may ginawa yun natin. Hindi lang ito papakan. Kung panggagalotan, tapili yan. Pili isukin ko eh. Pili talukat eh. Ito naala eh. Naala dyan. Pero semi-local na ba? Semi-lokat to. Wala malaman ko na kasi nung natin dito. Ang pipi po lang. Ito lang may ngaran nyo, kuya? Kasi lusog. Ruben. Subay nanti iya eh. Tarik tamu dyan. Okay. Ayun.
sige. No problem. Pwede tayo baloy linggay natin. Marami ito yung sapatos ko eh. Grabe lalim mga ula. Kawanan. Ilian mo. Ayun yung bahay bata. Bahay bata. Tingnan natin kung bago kayo operahan, makikita natin kung pwedeng alisin yung bahay bata, matres. Kayo lang bahala doon. Hindi ko alam naman. Kumonitoran dahil kasi underlay operasyon ko, April 5. Saan sa kilaran ng pagkabat, 5,000 po. Manimigay niyo. Nilabanan ko ha. Mababa ang buko ko ha. Ako yung pagkamata ka lang. At si Doktor kung kayo umiyak, iyak na umiyak. Isip ko rin dito. Ano matuman tayo. Ano mapalay. Yan. Ito yung unang tinahi ni... Tulay, ngaran nyo, sir? Ruben, si Sir Ruben. Uy, pinapuwi mo yung kinikili mo. And quality napansin ko, quality Ayan, quality po. Ay, parehit ko lang nakakawanan ko eh. Check natin yung ibang tirahi niya. Yan. At malinis yung pagkakatahi. Kaya yung sa mga gusto magpatahi, punta lang kayo dito sa harap ng simbahan. Yan, makikita nyo si Sir Ruben dito. Ayan. Saan ka mamibili Ito yung mga trabaho niya. Isa-isahin natin. Yan. Ito. At kabisado niya. Guys. Dahil yung pangalawang tinatay ni Sir Ruben. Ito muna, tapos na. Aganta, manong tigaw. Salo lang ha. Hindi, isang mas matibay may mano-mano eh, sa may machine. Kasi may Mr. Quickie di man na, salig sunang pa din di ba? Di ba? Challenge siguro gumalante. Tamang pareho Nga. kami mamuarante sa kita. Kasi wala machine lang ba, pero alon umantun kin. Matibay oh, medyo mapuli oh. Diyan di ba ay? Kapula makapula talaga mo no ka kanila na ama. Ay, kapulaman. Kapula ama, sinawalan ko lang yung nara, Mr. P. Alalo Mr. Quickie. Anak na. Kasi nanalang ko totoo, nanalamit ko totoo. Ano.
Quality mo, ti. Ay, tirada yun eh. Kailan ka stray, sabi na, hindi mo tayo ay strike mo dyan. Ay, expect ko. Hindi, okay, no problem. Guys, balikan na natin yung sapatos natin. Tapos na. Balikan natin kung takot. Isla! Matabistan ko pa magano? Yan, mamisan? Mamisan nila mo? Tingnan natin yung trabaho ni Sir Ruben. Okay. Yan. Yan, tinitingnan ko, quality naman eh. Okay. Yung plastic nito na. Oo, okay. Sir, thank you, sir. Okay lang ba yung i-upload ko YouTube ya? Paano next week? Weekend ko sa... Keep the chains. Ay, thank you. Okay, sir. Okay, ito namin nga nyo, Ruben. Ruben, ito, located sa harap lang ng Siban. Yan. Makikita nyo si paring Ruben. Sir. Sir, thank you. Okay, pauwi na tayo. Napaayos na natin itong ating Kobe. Punta na tayo doon sa parking ng ating sasakyan. Nakakapanghinayang kasi sa tagal na itong Kobe na sapatos na to na-stock sa ating lagayan ng mga collections. Kasi before nangungulekta talaga ako ng sapatos, so yung iba kasi hindi ko na naisusuot, and then pag naisibak ko isuot, ayan, nagkaka-differensya na. Yan na lumalabas yung nagkakaroon ng separation ng tsuelas. So yan, sa mga nangungulekta ng sapatos, mas maganda siguro na isuot nyo na lang. Huwag nyo nang huwag ang tawag dito, huwag nyo nang i-store. Mas maganda pag naisusuot kasi para tumagal yung like katulad dito, napilitan akong ipatahi, but so far yan, maganda naman yung pagkakatahi ni Sir Ruben. Yan. So for the views, yan. Then yung isa, yan, ay maganda naman. I think worth it naman. So ang unang singil niya sa akin is 280 pesos.
And tumatawad pa nga ako eh, pero ang hindi niya alam, yun, binigay ko yung 300 pesos. So, ano naman, mura na siya. Para sa akin, mura. But siguro sa iba, pwede silang tumawad. But sa akin, yung 300 pesos is mura na. So, ayan guys. So, meron na ulit tayong pangharabas. Ayan.